Mag-road trip na sa Dakaron from Barangay Indahag to Barangay Camaman-An Cagayan de Oro City. Dire lang siya sa Pikasagion. So, ubani ko ninyo itong tanaw ng view dito kung sa Katsada. So, tara, let's go!
careful lang tayo dito guys. Okay. Yun ang dalan ba? Subidahon kayo kung padulong mo dito. Na yung mga building sa lagyo. Sa Cagayan de Oro City. Straight left turn. Nawang ko ano. Green guy, green. Road padulong sa Camaman-an. And I think abot na Camaman-an. Pawala ang dalan padulong sa Bulon Siri. Direta pa to. Right turn.
So dito kasulod kay ting school time pa. So direta right turn. Dire po dagiyo ng August Cafe guys. I-check akong video sa August Cafe. Dire pa to oh. Adto right. Dagiyo ng August Cafe. Direta. Eh, Camaman-an nanta. Camaman-an Barangay Hall guys.